na ako. Bakit? Di ba totoo? Oo, chinat kita. Gusto ko lang bawiin yung dildong binigay ko sa'yo, di ba? Hoy, ex! Ang kapal na mukha mong i-issue ako. Eh di mo alam, matagal ko nang pinagtiisan yung mabaong hininga mo. Ano mabawiin ako? Tanga, nagtutumplas ako! Hoy, ex! Kapal na mukha mong pagmalaki ang bago mo. Eh di na nga matino, patira pa sa kanto. Yung jowa, pinsan ko lang naman yun, tanga. Ang daming maiingay dun sa amin. Okay, tagal ko na nag-iikot para hanapin kung sinong sumusulat at tumihingang malalim. At ihilaw ang kanin kapag saan Hoy, ex! Lakas mong ipagmayabang sa akin yung bago mo. Eh ginambang lang naman yan ng mga tropa ko. Uy, uy, uy! Huwag ka magsabi ng ganyan! Sino ka ba? Hoy, ex! Lakas mong ipagmalaki yan sa akin bago mo. Nakita ko yan sa kanto, pinagtawanan ng maraming tao. Tatawanan siya kasi pandak siya pero mas maganda sa sayo. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Got me singing like na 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 every day's like my eyeballs like a replay. Hoy, ex! Lakas ng loob mong pagmayabang yung bago mo. Eh malaman-laman ko, nilamas lang ng tropa mo. Ang buti nga yung ex ko, nilamas ng tropa ko. Eh, ikaw, nilamas ng lolo ko. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Hoy, ex! Pagpapalit mo na lang ako sa mukha pang aso. Tapos habol na habol pa sa'yo. Kaya ako inahabol ng aso, kasi putot balat na ako. Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Ikaw ra. Hoy, ex! Kapal na mukha mong pagpalit ako. Eh, ang baho naman ng kipay, niyang pinalit mo. Ano mo na sa'yo nga ba? Naamoy mo ba? Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo.